What's up sa inyo mga lods? Kumusta kayo? So, welcome back sa aking channel. And for today's video mga lods ay papakita ko sa inyo yung mga sumba ko na na ginagamit ko. Yung film strip, yung Mountain Dew, tsaka yung plastic bottle. So, yun yung yung mga sumba na ginagawa ko ngayon na malalakas talaga para sa akin. So, ngayon i-compare natin kung ano yung pinakamas malakas yung tunog. So, kung film strip ba, kung Mountain Dew ba o 1.5. So, yung tatlong yon paglalabanin natin kung ano yung pinakamalakas. Kaya kung ikaw gusto mo malaman kung ano yung mas malakas sa tatlong yon, panoorin mo lang tong video na to. Let's go mga lods! So, ang una natin yung testing mga lods, itong plastic bottle na Mountain Dew. So, kulay green siya. Try natin. So, mahina pa lang yun. Try natin lakasan. Teka lang. So, napakaingay mga lods. Plastic bottle na Mountain Dew. Pangalawa naman, plastic bottle ulit yung yung 1.5. Ito naman siya. So, malakas. Plastic bottle na 1.5 Coke. So, para siyang laminating film kasi puti. Then, pinakalas mga lods, yung film strip. So, ito na mga lods, paborito natin. Okay na pa lang yun. Try natin lakasan. So, yung pinakamalakas mga lods, itong film strip. Ngayon, tatatay natin yung yung nakatali. Tapos, papaikot-ikot natin yung tuloy-tuloy. So, unahin ko yung Mountain Dew. So, itong Mountain Dew mga lods, unahin natin. Nung di pa ako gumagamit ng film strip, ito yung mga gamit ko, mga plastic bottle dati. So, malakas din to mga lods, basta tama lang yung pagkakagawa mo. So, lakas din yung mga lods. Isa pa. So, okay siya. Ang ganda, malakas mga lods. Ngayon, ang pangalawa naman, yung plastic bottle din na 1.5. So, nigpitan ko yung pagkakatali na ito. Boss Ebot, shout out. Shout out. So, 1.5 na plastic bottle mga lods, Coke naman. Yan. Try natin. Mas malakas to sa dun sa may Mountain Dew. Diba? Isa pa. So, ang lakas mga lods. Pinakalas naman yung film strip. Try natin. So,
Ito na yung pinaka-inaabangan. Ito na, film strip na mga lods. So yan na. Mas maingay ito mga lods, ang lakas. So ano, high pitch yung tunog niya. Mas matinis siya na mas maingay kumpara sa dalawa. Kasi yung dalawa medyo basag siya kapag ginaganto. Eto buong buo yung tunog niya na napakatinis. Pwede na tayo mabarangay, di ba? Pag nagpalipad tayo, ito yung ano natin. Ito yung sumba natin. So, nakabulabog siya ng mga kapitbahay mga lods. Kaya, kapag meron ka ng mga sumba na mga to, kahit wag ka na magpuputok sa bagong taon, pwede na to, pampaingay, di ba? Bawal din yung torotot. Ewan ko. Ewan ko kung ano yung ibublow ng iba yan, di ba? Hindi, joke lang. Bad yun. So, ang ingay mga lods. So, ayun mga lods, so testing na natin kung ano. Na ganyan, kumpara mo sa dalawa. Kasi kapag tinigasan mo masyado yung ano, kahoy nung dalawa, nung 1.5 tsaka nung Mountain Dew mga lods, ang mangyayari doon, mababanat yung ano, mababanat yung string noise niya. So, pwede siya maputol, pwede pumangit yung tunog kapag medyo tumagal na andun sa kahoy.
gilid-gilid na mga ganito. So, mas madali siya hanapin. So, bali yun lang mga lods. Dito ko natatapos yung video, okay? Sa mga bago pa lamang sa channel ko, please huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel na to para always kayong updated sa mga video na i-upload natin. Kasi marami pa tayo dito na tutorials, marami din tayong i-upload na saranggola ideas, mga saranggola vlog natin, okay? So, pampalis ng stress nyo minsan kapag may mga konting kwela tayo sa mga video natin, okay? So, hanggang dito na lang mga lods. Salamat sa time nyo. God bless.